Good morning guys. Mamalengke ako dito malapit sa amin. Hindi na ako nagkilay. Ayan, naglalakad lang ako. Malapit na ako. Ang sarap sana ilabas si Chloe kung ano, para maarawan. Kung wala lang virus. Ang sarap ilabas si Chloe sa ano. Dito sa. Kasi yung araw, ang sarap oh. Vitamin D din yan. Hindi ko na kayo naisama sa palengke kasi ang daming tao, ang hirap mag-vlog. Pauwi na kami. Pauwi na ako pala. Buti nakakila ako ng tricycle. Papuntang Guadalupe. Isa pa yun. Sa Guadalupe na ako nakapamalengke kasi doon talaga ako namamalengke. Buti na lang sa may Binili, sa may baba ng palengke doon. May tricycle na kontrata ko. Papunta siya kapauwi. Sa Guadalupe. Galing Guadalupe. Ayan. Ang init. Grabe. Daming tao sa palengke. Tapos pila pa din yung ano. Pero daming tao sa loob. Yung mata ko, kasi na sa pawis. Pero hindi ko makakusot kasi mahirap na. Ayan. Pag uwi ko, lilinisin ko yung mga pinamili ko. Ayun. So, ayan, nandito na ako sa bahay. Inaayos ko na yung mga pinamili ko tsaka yung mga ipapadala namin kila kuya. Ito yung mangga. Ayan, binabad ko na siya sa tubig na may suka. Ayan. Ayan. Ganyan na kami mag-ano ngayon ng mga gulay, prutas, maglinis. So, ibababad ko muna yan dyan. Hindi ko ipapatong dito yung plastic kasi madumi. Katas, actually, kumakatas na nga. So, lalagay ko na lang siya dito sa lababo. So, ayan. Ayan, pumatas na. Teka, kukunin ko yung map. So, yung mangga, ano yan, 350 ang kilo. Ano ba? Tama ba 350 ang kilo? Oo, 350 ang kilo. Pero, ang binili ko is 1 3/4. So, hindi ko makompute nung nagbebenta. Kaya, sabi niya, sige, dagdagan mo ng isa, tapos 300 singilin mo. So, ang 7 piraso, ganyan naman siya kalalaki. 7 piraso, 1, 2, 3, 4, 5, is 300. Pero, yung apat dyan, kila kuya. Yung mga pabili. Tapos, ito, paano ba ito? Basta kasi lahat ng baboy na binili ko is 590 pesos. Lalabas ko muna. Papakita ko sa inyo. Hindi na ako bumili ng manok kasi ang dami naming manok. So, tuyo na galunggong. Ayun o, ganyan siya. Nakikita nyo ba? Hindi ko nalalabas sa plastic. Ayan, ganyan. Ito yung tuyo na gusto ni mama. So, ayan. 60 pesos. 1/4 kilo. Madami na yun, diba? Yung gulay, hugasan ko muna to sa loob. Ayan, ito na yung iba ko na pamili.
slow na naman siguro to, ano? Hindi na alam yung mga isda. Ito naman, nabili ko 140 limang piraso. Bangus dahil. So, maliliit lang siya, which is perfect na. Ayan o, ganyan. 5 piraso. Ilalagay. So, syempre, need natin ng suka. Ang haggard ko. Maliligo ako after nito. Suka. Paminta. Kung napapakita, basic na basic lang naman yan. Tsaka tensyahan ko lang yan. Garlic at saka salt. Ito na nalagay ko. Iodized salt. Maliit lang na bangus to. Guys, sobrang na-busy ako. Ginawa namin yung sobrang naging matagal naging oras nung pag-assemble namin ng washing machine kasi yung pipe niya from from water papunta dun sa washing machine, hindi sakto yung hose namin, ganun. So ginawa ko. Tapos yung drainage niya, pag yung magde-drain na siya ng water, hindi pwede kasi nakataas yung tubo. Kaya yung yung namin, pinutol namin. Pero kailangan kasi parang flat siya. So yun sa isa naming tubo pinadaan. Kaya ang problema naman, yung tubo na yun, nabarahan na ng naging lupa na. So, ginawa namin ng remedyo para makapaglaban na kami ngayon. Actually, pag first time daw gamitin, nakalagay dun sa manual, is kailangan niyang kailangan niyang ipa-spin, wash, rinse, and spin. So, ngayon, nagawa na yun, ang nakasalang na ngayon is yung damit ni Chloe. So, ito, pakita ko sa inyo.
Naku, huwag kang mag-ano dyan, ha? So, ito, papakita ko sa inyo. Aray ko. So, ayan. Pag nakita nyo may butas yan, diba? Nilagari yan ni mama. Tapos, ayun yung tubo. Ayun yung tubo. Papunta dun sa kabilang side. Tapos, ayun na siya. Nagsispin na siya. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. 9 minutes na lang. Nandun yung tubo sa kabila. Ayun o. Ayan. Ayan. Remedyo lang yun muna. Tapos, ito pala yung ano. Kasi si Chloe iyak na iyak. Papakita ko sa inyo yung gripo. Ayan. So, ayan yung gripo. Ang lakas ng tulo niya. Ayun yung water niya. Ang lakas ng tulo. Ayan. So, ang gagawin dyan is, bibili ng hose. Bibili din ng gripo. Kasi masyadong maliksi yung ano niya, yung water hose niya. Para ikabit mismo sa gripo. Kasi yung gripo namin nandito. So, ang gagawin na lang, bibili na lang ng hose. Yung mas maliit daw na hose. Mas maliit na hose. Tsaka yung may something. Siguro, ewan ko, bahala si mama kasi siya naman yung bibili. So, ayun. Magluluto na ako maya-maya. Smile. Beautiful eyes. So, ayan guys. Nagluluto lang ako ng aming dinner. Ang ginawa ko na lang is tinola ng manok. Tinola ng manok. Tinolang manok. So, ayan. Ginigisa ko na lang siya muna sa bawang sibuyas tsaka luya. So, ito. Tapos, nag-iwan lang ako ng kaunti, ng ilang piraso. Patanggalan ko lang. Ito yung ano pa namin, stock pa namin to from last week na manok. So, nagtira lang ako ng mga ilang piraso. Ayan, ipiprito ko lang to. Apat na piraso na yan. Ipiprito ko lang yun. Kasi ito na yung ginigisa kong chicken. Yung last week pa ito na. Na stock. So, first in, first out. Lawrence buttons. Konti lang. So, ayan, luto na yung ating tinola. Tapos, pinipito ko na lang yung chicken. Hindi ko na siya dinip-fry kasi pwede rin naman yun. Saka manipis lang naman yung ano dito. So, ayan. Tinatapos ko lang lutuin yung fried chicken. 4 na piraso lang naman ito. Tapos, pakakainin ko lang si Madam. Kasi 6:30 na. So, ayun. Sobrang daming ganap simula kahapon. Kaya parang yung katawan kong bugbog.
Buti na nga lang nakaiwas ako ng lakad papunta, diba? Papuntang palengke ng Guadalupe. Pero kung wala talaga ako sasakyan ng tricycle, di ako doon mamamalengke. So, ayun. Yung washing machine namin. Ongoing pa rin. Ginamit siya ng bongga ngayong hapon. Hapon na rin kasi kami nakapag-start maglaba. So, may lalaban pa bukas yung damit ko. Kasi na lang yung natira. So, ayun. Good evening, guys. Ayan, hindi ko na kayo nabalikan. Sobrang na-busy ako. Sobrang daan kong ginawa ngayong araw na to. Hindi ko na lahat na vlog. Natapos kami maglaba. Ano na? 6:30 na. Or 7? Oo, 7. Tapos yung niluto kong tinola, kumain kami 6:30. So, ayan. Ang dami nitong nakain, nakakatuwa. Ayoko kung dahil sa gatas niya or dahil in-increase yung kanyang tiki-tiki. Although, isa lang naman yung tiki-tiki sa kanyang mga vitamins. So, ayun. Ang dami nakain tinola. Di ba, usually, isang ganun lang. Umulit pa siya, pero konti na lang yung inano ko. Kasi alas 7:30 na, di ba? Wala pang 1 hour, tapos na siya kumain. Nakakatuwa. Tapos nagano pa yan, kumain ako ng Hansel. Nakikain din siya, pero yung walang laman yung yung hinati ko siya. Yung walang feeling yung biningi ko. Anyway, yung dun sa update dun sa kanyang sippy cup, nabibilaukan siya. Lumalabas yung tubig sa bibig niya. So, kagabi, nung in-off ko na yung vlog, in-off ko na yung camera, grabe yung ubo niya. Yung talagang nasamit talaga siya ng bongga. So, hindi lang namin, hindi sabi ni Mama, huwag na ito ipagamit. Yung, baka bumili kami nung Tommy Tipi. Kasi, yung sippy cup niya na yun, yung sippy cup ng pearl, matigas. So, hindi siya yung silicone. Alam niyo yun. So, kapag kapag dinede niya, akala niya chupon na malambot or something na chewable, ganun. Kaya pag ininuman niya, tapos tinanggal niya sa bibig niya, yung tubig tumatalsik din sa bibig niya, palabas. So, ayun, nasami talaga siya ng bongga kagabi. Kaya, yung Tommy Tipi na silicone, yun yung bibili namin. Yun, next time. Pag nag-grocery ulit. So, ayun, hindi nga din ako nakapag-bake at magbibake ako ulit ng, magluluto ako ng puto flan. Hindi na ako nakaluto kasi sobrang talagang busy, tapos sobrang pagod ko na din. Kasi, parang 2 days straight yung yung lakad ko na, naglakad talaga ako. So, ayun, naligo lang ako ulit. At, patutulogin ko na tong bulinggit na to. Patutulogin ko na. Papalitan ko na siya ng kanyang pantulog. Kasi ito, ayaw patali yung buhok. Kapag inaano ko, hinihigpit ako para So, ayun. Yun lang naman ang ganap. Yun lang ang update. Kaya hindi na ako naka-vlog masyado. Hindi ko na na-vlog yung... Tsaka nalobat pala ako. Nung kumakain na kami, nung ko sana yung pagkain namin. Nalobat ako, kaya... Ayun. Anyway, end ko na yung vlog dito, guys. Thank you for subscribing. Thank you for supporting. Please like, subscribe, and click the bell button para update kayo sa mga ganap. Bye! Say bye-bye! Bye, Papa! Bye-bye! Say bye-bye! Kami chubby-chubby mo. Say bye-bye! Say bye-bye! Bye-bye! Sabi siya. Gusto niya kasing abutin mo. So, ayan. Bye, guys. See you tomorrow!